Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. So today, gagawa po tayo ng Mocha Chiffon Cake. Ang una natin kailangan ay half cup of hot water or warm water. At kailangan din natin ng 3 sticks of instant coffee or 1 tablespoon of instant coffee. Ilagay lang ang coffee sa warm water. At kailangan din natin ng 1/2 tablespoon of cocoa powder unsweetened. I-stir lang or i-mix hanggang makombine or matunaw ang powder. Then, set aside. In a clean bowl with a strainer, ilagay ang 1 1/4 cup of cake flour, 1/2 tablespoon of baking powder, then i-sift lang ang dalawang ingredients. Pagkatapos ma-sift ang dalawang ingredients, ilagay ang 1/4 teaspoon of salt, 1/2 cup of white sugar, then i-mix ang dry ingredients. Make a wheel in the center. To the wheel, add in liquid ingredients. Let's start with 4 egg yolks, 1/4 cup of vegetable oil, 1 teaspoon of vanilla. I-mix muna natin ang yolk bago natin i-add ang mocha mixture. At this point, i-add na natin ang mocha mixture. Ito yung ginawa natin kanina. Then mix thoroughly until well combined and smooth. At pagkatapos nating ma-mix ang cake batter mixture, i-set aside at gawin na natin ang ating meringue. In a clean bowl, ilagay lang natin ang ating 4 egg whites. Make sure na malinis po ang bowl at ang yung egg whites ay walang halong egg yolks ni isang patak. Dahil yun po ay nakakasira po ng ating meringue. And make sure din po ang egg beater na ginagamit natin ay malinis. I-fruity muna natin ang egg whites over medium speed bago natin i-add ang 1/2 teaspoon of white vinegar. Pagkatapos nating ma-add ang white vinegar, i-beat lang natin ang egg white mixture over high speed bago natin i-add ang 1/4 cup of white sugar. Pag ganito na ang kanyang consistency, i-add nyo na po ang 1/4 cup of sugar. I-divide lang po sa 3 beses. Huwag pong ibuhos diretso ang 1/4 cup of sugar sa egg white mixture. At pagkatapos pong ma-add ang white sugar, i-beat lang po over high speed pa rin ang egg white mixture hanggang makuha nyo po ang soft peak. Kagaya nito. So ayan guys, natapos na rin ang ating meringue. So ganyan po ang consistency na kailangan natin sa meringue. Soft peak lang po na kahit itaob pa natin yung ating bowl ay hindi po siya nahuhulog. So ngayon, ang gagawin natin ay i-fold in na natin ang ating meringue sa ating cake batter mixture. At dapat po dahan-dahan lang sa pag-fold in ng meringue dito sa ating cake batter mixtures. Siya nga pala guys, pag gumawa kayo ng meringue, dapat po walang hangin. Kung naka-electric fan man kayo, dapat po i-turn off nyo muna ang inyong electric fan bago kayo gumawa ng meringue. Dahil nakakasira po ng meringue ang hangin. So ayan guys, pagkatapos natin ma-fold in lahat ng mixtures, ibuhos na natin ang ating cake batter sa ating 8 inches round pan. So pwede pong tube ang gamitin niyo, kaso wala ako nun. Kaya ang gamit ko na lang po ay round pan na 8 inches po. So ayan, iganyan lang natin siya, wag po natin siyang itap para hindi po masira ang kanyang meringue. I-bake lang po siya sa preheated oven
at 180 degrees Celsius for 45 to 50 minutes. At dahil wala po akong oven, dito ko po siya lulutuin sa aking mahiwagang kaserola. So dapat po preheated din po kahit improvised oven din yung gamit ninyo. Niluto ko po siya ng 25 minutes over medium heat. After 25 minutes, inadjust ko ang stove into low heat tapos niluto ko uli siya ng 20 minutes. So total of 45 minutes. So tada! Andyan na po ang ating Mocha Chiffon Cake. Or do the toothpick check. If it comes out clean, then the cake is cooked. And don't forget to invert the cake on rack upon the removal from the oven para hindi po mag-shrink ang ating chiffon cake. So ayan guys, let it cool down for 10 minutes bago natin siya tanggalin sa kanyang molde. And tada! So, ayan na po ang ating cake. So, ayan guys. Ito-transfer ko lang siya sa aking chopping board. Don't worry guys. Ang chopping board ko ay malinis po ito. Ginagamit ko lang po siya sa pang-cake ko lang po. So, ayan guys. Ang ating cake. Super soft po siya. At i-slice na po natin. Simple lang at saka basic. So ayan, bago natin i-end ang ating video, gusto ko muna mag-shoutout po sa inyo sa lahat ng aking mga subscribers. Thank you so much po sa inyo lahat sa pagtangkilik sa aking channel. Thank you po talaga at gusto ko rin po mag-shoutout po sa aking mga friends na lagi pong nandyan na nanonood sa akong channel. So magbisaya ko guys ha. So thank you kaayo sa inyo ha guys. Salamat sa pagtanaw. Dailo, hello. Margife, hello. Odette, hi. Kasya. Ophelia, Saguban. Richie Ursan, Jandi Kainglit. Analo, Anrindelo, hello sa inyo diha. Cheryl Fortune. Am I pronounce your name correctly, che? Naanad magkukumutawag sa imo hawcheng. So, hello sa imo ha diha. Ayo mo diha tanan. So, thank you kayo sa inyo ha guys sa pag-support sa akong channel kay kabalo jud ko nga usa mo sa mga nag-share sa akong mga videos. So thank you guys sa support guys. I really appreciate that. So hinaot unta na magkita na ta guys ninyong tanan. I really miss you so much po sa inyo. Thank you sa inyo ha tanan guys. Pohon magkita ra maloy ang Ginoo. So ayo mo diha tanan. Shout out also to Dangsmi Bohol, Ate Esme. Hello Ate Esme. And to Mimay, hi Mimay, ingat ka dyan, makikita pa tayo May. So, may tugtugan pa tayo, tutugtog pa tayo ng hot stop. Walang kamatayang hot stop na yan. So, ingat ka dyan May. See you Mimay. Ayo mo diha tanan, salamat kaayo sa inyong pagtanaw guys. So, thank you guys for watching and please don't forget to subscribe. Thank you guys and see you on my next video po. Thank you. God bless po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you!